1, 2, 3, come on! Come on, come on. Hi, hello everyone. So, gagawa ulit tayo ng video and ngayon ay tutulungan ko kayo para makagawa kayo ng jigsaw puzzle gaya ng mga ganito gamit ang PowerPoint presentation office. So, tuturuan ko kayo paano ko ginawa ito. So, simulan na natin. So, punta kayo sa blank PowerPoint presentation and then ang una nyong gagawin ay mag-insert kayo ng shape. So, eto. So, start na tayo dito. Then, ganyan. So, make sure na perfect square siya para mas maganda. Then, para sa tutorial natin, gawin natin red para naman maiba. And then, sunod ay mag-insert ulit tayo ng shape. Then, yung circle naman. Then, para consistent yung kulay po natin ay gawin nating red. So, ganyan. So, make sure na naka-center siya. So, nakikita nyo naman yung grid ay naka-center daw siya. So, para i-duplicate yan, ang shortcut niya ay Ctrl D and then ilagay nyo dito ulit. So, since nakikita nyo yun, naka-center ulit siya. Then, ang susunod, click nyo to, then Control, and then click nyo yan. Then, punta kayo sa Format, then Merge Shapes. So, ang una nyong i-click ay yun. Para at least makakonect siya. Sunod ay eto. So, i-click nyo muna to, Control yo, and then yan. Then, balik kayo sa Format. So, Merge Shapes ulit. So, since tatanggalin natin yan, i-click nyo na yung sunod. So, yan. Meron na tayong unang piece ng ating jigsaw puzzle. Ang susunod ay click nyo to, and then, i-duplicate natin, Ctrl D. So, meron na tayong pangalawa. And then, i-click nyo yung arrange. And then, punta kayo dun sa rotate. Then, rotate right 90 degrees. So, meron na tayong pangalawang puzzle piece. Okay, very good. And next sunod, or sunod natin, Ctrl D ulit. Then, punta ilagay nyo dyan. And then, punta kayo sa arrange. Then, hanapin nyo yung rotate ulit. The same procedure. So, meron na tayong pangatlong piece ng ating puzzle. Sunod, Ctrl D ulit, duplicate, and then lagay nyo dito. And then, click ulit dito sa arrange. Then, rotate, and then rotate 90 degrees. So, meron tayong perfect para sa ating puzzle. Next, meron na tayong ganyan. So, ang gagamitin ulit natin ay mag-insert na tayo ng picture. So, click picture. Bahala kayo sa picture na gusto ninyong ilagay. So, for example, gamitin ko ulit to para makita nyo kung paano ko ginawa kanina yung ano. So, meron na tayong ganyan. So, ang susunod nyo ay isa-size nyo dito para at least alam niyo kung magka-size na sila. So, yan na. Then, lagay muna natin dyan. Then, next step, click nyo yan, Ctrl D para duplicate, para ma-maintain ulit natin tong ito para magamit natin mamaya. Okay. Next, kunin nyo to, then, i-format nyo siya na bring to front para ganyan na siya. Sunod, ay click nyo muna yung picture, then control nyo, then click nyo na yan. And then, punta kayo sa format, then, punta kayo sa format, and then, i-click nyo tong merge shapes. So, kanina ay yun. Pangalawa ay subtract. Ngayon naman ay i-intersect niyo para makakuha na kayo ng ganyan. So, meron na tayong pinakaunang piece. Next, duplicate ulit to. Ctrl D. Then, lagay dito. Kunin nyo na to. Then, bring it front again. Bring to front. And then, lagay nyo na dito sa upper right part siya. Kasi yun naman yung ano. Then, click nyo ulit muna yung picture. Then, eto. Then, punta kayo. The same procedure, format.
And then, i-click nyo yung merge shapes, then intersect. Tatandaan ha, intersect. So, meron na tayong pangalawang piece. Then, punta tayo ulit dito. Gawin nyo the same procedure lang. Ganyan lang siya kadali. And then, kunin nyo to, the same. Punta kayo sa bring to front. Then, lagay nyo dito kasi dyan naman talaga siya. And then, click nyo yung picture. And click nyo to. Sorry. Click nyo yan, control, and yan na. Then, balik kayo sa format, merge shapes, and then intersect. So, yan. Meron na kayong pangatlo. And then, punta tayo dito, the same procedure, click nyo to, control D, and then, lagay nyo yan, then, eto na. Then, make sure naka bring to front siya para mas madali ninyong makita yung ano. So, yan. Then, ulit, click nyo yan, control, and then, punta kayo ulit sa format, merge shapes, and then intersect. So, yan, tapos na. Meron na tayong 4 na pieces para sa ating jigsaw puzzle. So, gaya ng una kong nagawa kanina. Sunod naman, para at least visible, na makita talaga na ito ay isang puzzle. So, i-highlight nyo na ngayon lahat. So, para mas mabilis, iganyan nyo siya para makuha na lahat. And then, punta kayo sa format. And then, dito, picture border. So, pili na kayo kung anong gusto nyong kulay dyan na para visible siya. So, para dito, gawin ko siyang red para kitang-kita. And then, balik kayo dito sa para lakihan nyo yung weight ng outline siya. Yeah. So, yan. So, that's it. Tapos na. So, nakagawa na tayo ng puzzle. Pwede rin siyang tatluhan, 3x3. Depende sa gusto ninyo. So, yan. Ito yung pinaka-basic na paraan para magawa kayo ng puzzle ninyo. So, may enjoy ng mga bata to for sure. O, yan. So, yan. So, meron na tayong jigsaw puzzle. So, sa mga bago sa aking YouTube channel, Rizal Delightful Lesson, please like, comment, or you can also share, subscribe to my YouTube channel, and hit the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong mga video. So, sharing is caring, sabi nga nila. So, I am sharing what I've learned from my searching and from the webinars na papanood ko sa online since we have the webinars na sinasabi nila. So, maraming salamat. So, I do hope na meron kayo natutunan muli from this picture going to these pieces para sa jigsaw puzzle natin. So, ay tiyak na masisiyahan yung mga learners natin pag in-integrate natin ito sa ating mga interactive lessons. So, yan. So, this is my Bitmoji. So, natutunan ko rin yan sa ating mga past webinars. And I made this for these pieces for the jigsaw puzzle. So, maraming salamat. Sana meron kayong natutunan. See you then. Goodbye.